pagkakamang mismo ang Diyos. Kaya kani, Ray, kasi doon natin, sa likod mo niyan, kasi nag-aayat ka mo ng basbas o betisyon, pag-uwa sa kumpisay na tao. Hindi sa Diyos. Because sa Diyos na nakita dapat nag-aayat ng basbas. Bago sa mayor, bago sa consistent na judge. Sa Diyos. Because God is the author of marriage. God is the author of love. Nakakilala sa sarili mong kabutan. Nakakilala sa inyong buhay sa pagkamot at sa pagkalilod sa inyong ako. Ang dami ng mga sa pagkataman sa mga agi na ikaw kasi ikataw ng Diyos sa tulo naman yung mga kapakay na Kristiyano. Mantaman ko nila magkain naman, magkakulang na kami ng gamot. Kasi ipahayag ito ang sa inyong pagbawat sa tulong ng Diyos kasi sa inyong simbahan. Ikali na mo si David, nawin yan na magigulay mo kung susok sa inyong pagkakalang ng simbahan. And ito, ang buwan. God mo na maging tunay niya ako. Ginagawa ko siya at tunay mo ako. Ikaman, doon natin, ginagawa ko si Ray na magiging niya, maging tunay mo ako susok sa pinagbubuot ng kanal ng simbahan. And ito, ginagawa ko siya at maging tunay mo ako. Buot mo na ikaw maging tunay niya ako. Love, gamit ang sinsi, bilang kanilang pangsamang pagkakaw sa kanala, kasi mga pake, kasi mga Espiritu Santo. Love, gamitan ng sinsi, bilang tanda, kan sa kapagkamot, sa ngalan ng Ama, asan ng Apo, asan ng Espiritu Santo. Pinataw ko sa iyo, aras, tanda sa mga pag-ibig, nangaran ka na para sa iyo, Tugang o binipresenta sa inyo si Kuya Pablo, si Ray, kasi si Jen. Talampakan na ito. So, ibibilis ko kasi pagkuhan na. Amen. Matapos kita para sa pagtulog at mga ata.
Lugar na namuntan mo kami, pinamusa mo ang iyong Eucharistia na kami magkasarap kasi makisumaro sa inyo. Pinagsarap mo si Ray kasi si Jonathan. Kasama nyo na yung matrimonyo kasi sa pag-ako kasi banal na hawa. Pagsarap ka man, sinda sa dalisay na sinda nyo na pagkakinuwagan, Lord Kristo, na sumong lugar na. Amen. Ika, Jonathan, kamutan mo sa magong sa ikalulog ng imahay na esposa. Magkanya ka sa pagtuod, sa pagkamot kasi sa pagkanalan. Ikaman, Ray, kamutan mo sa magong si Kristo na mo sa siyang banal na simbahan. Pakinamayan mo ang siya sa pananalan na pagkakakot sa Diyos. Ano po? Indidisyonan mo yung kapag Diyos na makakaman. Ano mo? Kasinggan Ani, kasinggan Espiritu Santo. Amen. Nakapagawa sa Panginoon ni Kristo. Salamat sa Diyos. The most awaited part, Ray, may now give your first legal, mga nakakita legal natin. Legal please. Kasi yung, tingin na, mga 10 minuto. Diba? Tingin na po. Tingin na namin. Where is? Diba?
akin. Ay, baka maulog ako sa akin. Inabot yung mga kamalatan. Sari talaga. Bisa. Pero mani ka. So, nabiyo baga sa dagumangga sa to. Alauna, alat to, kanan tres. Alauna na to, kanan tres. Mix shot pag na to. Kapikig ko, ano na yung init. Bagay na shot pag na to may sipan. Saka sa di may ano, subukin na pag sa tigil na nila. Kaya na pala ko siko. Napauyan na yan, wala nang init. Oo. Wala na yan. Nagkaon na kamuti. Nagkaon na kamubi. Nagkaon na kamu. Ay, nagkaon na baya ka mo. Di man? Ito po yung mga kababayan ng aking asawa. May vlogger ah. Welcome to my channel. Vlogger talaga po ako. Dapat gano'n kukuha. Ano, so, stick. Di ko nga ni Dara. Tani, biribigin tayo kang kaiba. Welcome to my channel. Alit ng tabang. Parang kan hindi kayo trata, guys. Tatagay po si Ninong at si Ninang. Bansa na kaya. Anong mabayad kong sa mga bisita? Gusto ko araw-araw matambal. Amo. Masiram yan. Boxing ko. Boxing ko.
Mga nakabot. Nakulong pa salamat man na mo. So mga nagtabang man, abot kaya sana, abot kaya sa nakalambang usan. Nasa sa inyo na yan. Okay. Tula. Amo ang nagsasabi ko. Iba ka mo, darwa. Yan ba, di ba? Dalawang pati. Pareho ko suba ko, pero ako pagkaiiba. Ako. Wala, sige na ka mo. Si mama mo din. Magbisay. Si mama din. Yan, araw ko yan. Sorry na pala si Ono yan. Need na sagod si baby. Ha? Sorry na yan. Pag-ibaro ko mong magbalay eh. Hari ka. Pakaraya magbisa. Kakaptan up kamot. Tapos bibi sa kamukininong agkininong. Ang ganda man, di uyanin nga malingawan mga igin. Tamo yan so, pinag-aanap na di na dinisa, miling agko na ba, o yun na bunggalo, agko na auto, di nga nabisto, sininang agsininong. Amo? Pilipan sana. Pilipan, di pa nabisto. Baga, wala. Maguna pa lima. Daghan kayo ng video. Ayaw ko pala. Makabisa suyan ng kayo na tunay, dili sila makabisa, suyan pa lang ang anon. Di na naman ako gusto ko sabi yun. Sabi ko kay Silvino, hindi kaya, ang ngayon, pasalamat ko yung inanay Makay, di gaya ko ng order, iginibo ko, tamang-tama. Sa kukulang natin ito yan. Kung maluya kami ko yung kulit kayo, ano mo love. sige na kung mukha. Dati ako nakatino. Dati na ako, so nako ko na. Wala ko itong tinatanggap ko papakalayan ta ako tuwata ka din na tutubugan ta so mga advice ka na to ka din nilang at nilang ta sa namin po pala nalagyan sa atin salamat man po na nakabot ka mo sa lidawa lang rayo sa ngamin na nagtabang, sa ngamin sa mga kagigin ko, kagigin itulin, sa di mga nila sa ngamin ng ato, mga nilang sa kumpil, sa bunyag, sa di lang mo yung MC ta, nagpapasalamat man akong maray. Basta, nagpapasalamat po akong maray sa ngamin na nag-end sa atin. Kung di ka mo nakabot sa atin, di man, buko man mamaya ating okasyon natin. Basta, salamat. Tapos pala din, salamat man ako kay Amang Diyos na tinawan kitang maray na oras, dawa, inoran kita. Tapos, blessing na natin. Thank you po ka natin. Inako ka natin. Nangyayos na natin. Peace!